Wait lang. Putik to. Hi! Good morning mga palangga! Kamusta doon ka mo mga ilongga? Ani naman kita sa aton cooking show, Namit Gid! Paglutoon amo ang spicy chicken liver with butter garlic sa aton episode 4. Mga palangga, amo sa atong mga recipe sa aton nga spicy chicken liver with buttered garlic. 1 kilo nga chicken liver, isa ka chicken cube, 1 tablespoon of salt para sa aton nga lapwa karon. And then 1/2 teaspoon of salt, 1 tablespoon of sugar, 1/2 cup of garlic nga gintuktok, medyo hindi man siya rokino. 1 tablespoon of paprika, 1 tablespoon of black pepper, 1 tablespoon of chili flakes, 1/2 bar of butter, and then 1/4 cup of water. That's it. So, ang aton nga step 1, napuhan tanay ang aton nga liver sa may asin. Medyo ang asin na mo dyan butang naton. And then, i-drain naton. Lapuan naton siya sa medyo daha nga pagkalapwa. Isa ka bukal, okay? Pagtapos, mag-isa kita ka aton nga garlic nga hindi kita magid ka brown, hay lain ang flavor na kung mag-brown. So, kinahanglan gisahon natin siya sa butter nga medyo hilaw lang. Hindi natin gid paglutoon para nga ang damil na lain. Okay? Butter. So, hindi gid tama ka brown ha, as in hilaw lang gid. Nor chicken, and then the black pepper, the chili flakes, and the paprika, the sugar and the salt, and then the water in 1/4 cup. So, i-try doon natin kung okay doon. Super hot. So, pwede doon natin malunod ang aton nga chicken. So, okay doon natin nga sauce. Ilunod doon natin ang aton nga liver. 8 minutes, luto doon ang aton nga liver. So, i-mix natin. Takpan ta. 8 minutes, luto na.
that. We will try. Lang. So, hindi siya masyadong dry. Okay lang. Next. The job is also. Oh, Ribbit. spicy. No, step out. Kay Namit Gid. Namit Gid. As in, walang katulad. Namit Gid. Hi mga palangga, salamat gid sa inyong lantaw sa amon nga episode 4 diya sa amon cooking show Namit Gid. Try nyo!